guys, welcome back to my YouTube channel. It's me again, Mariel. So for today's video, we're gonna be unboxing a diamond diffuser from Young Living Essentials. Without further ado, let's get on to the video. So yun guys, tapos ko na i-sanitize yung box. Ngayon i-unbox na talaga natin siya. So, ito yung box. Yan, so may cling wrap siya guys. And hindi naman siya ganun mabigat. And ito yung aking gunting. Ito yung gagamitin kong pang-cut ng cling wrap. So, nasanitize ko na siya guys. Okay. Mas dahan-dahanin natin kasi since diffuser siya, fragile talaga itong package na to. Baka may masira tayo dito. So, ngayon, let's go to the box na talaga. And ang carrier is to go express. So, buksan na natin ang box, guys. Oh my gosh. Wait. So, guys, balikan ko na ulit kayo kung unbox ko na to kasi medyo mahirap ang tatagin yung ating video, okay? So, yun guys, finally, nabuksan ko na siya. So, ito yung bubungad sa'yo. So, ang bumungad sa akin is itong para siyang magazine, 2019 product guide ng Young Living. So, ganyan siya. Ayan. Tapos, ito yung likod niya. So, ang ganda kasi ano siya, very summery. Summery. Tapos, kapag binuksan mo siya, is ito, welcome to Young Living. Tapos ito naman is table of contents. Makapal yung paper na ha. In fairness. Parang nagbo-book review. Ayan. So ito yung bumungad sa akin. And then, ito na yung pagkatapos ng airbag na yon is ito na siya. So, tignan natin kung ano itong laman nito guys. So, merong, ano to? So, para siyang, ayan, ganyan. So, parang siyang yung tissue roll, yung nirorolyohan ng tissue. Tama ba ako? So, ayan siya. Ayan. Tapos, parang nakatupi. Hindi ko alam kung nakatupi talaga to siyang parang ganyan. Or, tinupi talaga to. So, tingnan natin. Mabalas na naman siya. Mabalik. So, dito pala. So, yan. So, parang oil ata to siya. Buti rin guys na may product guide. Ayan. So, oil nga siya. This is the Young Living na cedarwood na pure essential oil. Ganyan siya. Malaki siya guys ha. Ayan. Tapos, so, yan yung laman ng dito. Next is, eto. This is the Young Living Essentials Daily Essentials Enrollment Set. Di ko alam kung enrollment. Ayan, so, ganyan naman yung ano niya. Diba, sobrang minimalist lang. Tapos, sa likod, ganyan siya. Hindi ko mabasa, pero, ay, baliktad pala ito eh. Ayan. Ganyan siya. Ganyan. So, tingnan natin kung ano yung naman. Pasensya na po talaga si ingay, guys. So, okay. So, ito yung ganyan. Wow. Wow naman. Young Living Essential Oils. Ganyan. Ang bango! Naaamoy ko, Zay. Tapos, ewan ko kung ganito ba talaga to or na ano lang, na move lang. So, may parang ganito. Para siguro hindi mag-move yung product. Pero na-move naman na siya. So, may wait lang ha. May tatlong malalaking bottles.
Kagaya nung cedarwood. Kanina, wait lang, baka mabazag. Mabazag. So, ayan. Yan silang tatlo. So, ito is RC. Ayan. Ganyan siya kalaki. Ito namang isa is Thieves. Ganyan. Same lang sila na laki nung RC. Thieves. Tapos, ito namang Peppermint. Ayan. Same lang din sila. So, ito yung size nila, guys. Ayan sila. Wait lang. Mabasag ko pa itong apat na. So, ganyan. Ayan sila. Ito si cedarwood. Ito si RC. Thieves. Tsaka si Peppermint. Kita nyo ba? Ayan. Si Peppermint. And then, may dalawang maliliit naman. Ito si Lemon. Ayan, lemon. Tapos, ito naman yung lavender. Ayan. Oh, ito yung lavender. Ang cute! Mas maliliit siya kumpara dun sa apat. So, yun yung laman ng box na ito. Next, buo siya ng Young Living. So, hindi ko na papakita, guys. And then, ito naman, welcome to your daily essentials enrollment set. So, yun siya. Para siyang guide lang din. Or pa-welcome ata nila. So, yan. Yung last. Ito na yung pinaka-diffuser kasi nasa box na siya. Ito na nga yun. So, ito yung diffuser. Ito yung packaging niya. As you can see, ganyan ho siya, no? Tapos, dito sa gilid, ganyan naman siya. Oh my gosh. Dito sa likod. Tapos, yun na ba yun? Ay, ito pala. Yan. Oh my gosh. May pakahoy-kahoy siya. Ayan. And, ito, may seal. Ganyan. So, ito yung diamond diffuser nga. So, ito yung diamond diffuser, essential oil, ultrasonic diffuser. So, haba ng pangalan sign. Mabilis. Tapos, so, manipis lang naman yung tape niya. So, mabilis lang din tingin yung tape. Oh, shoot. So, that's done. Yan na siya. Amoy box. So, and then, kapag bunuksan mo siya, ito yung bubungad sa'yo. So, ayan, may operation manual. Oh my gosh. Operation manual. So, parang ganyan yung form ng diamond diffuser. Or ganyan. May huhugutin ka dito. Ito. So, parang huhugutin mo siya dyan. Wait lang. So, ganyan. Gawin natin ganyan. So, plain lang siya na karton. Walang design or color enamel. So, buksan natin, tingnan natin kung anong laman nito, guys. And hindi po ako expert na mga Young Living essential oils, guys, ha. Oh, okay. So, yung carton niya sa loob is color white. Ah! Adapter pala siya, guys. So, dito yung adapter. So, ba't inaamay ko? So, ito yung adapter. Color black lang. Minimalist lang din. So, lagay natin dito to. Para, ayan. So, ayusin ko yun mamaya, guys. Testing natin yan ngayon. Ngayon pala, mamaya.
So, ayan. Tapos may parang egg carton. Egg carton. So, buksan natin. Dahan-dahanin natin, guys. Baka mabasag to. Diyos me. So, ito na yung pinaka-diffuser. Tignan na natin kung ano nga ba. Kung maganda ba talaga to. Worth the money ba? Worth the price? Worth it ba talaga siyang bilhin? Oh my gosh. Kinakabahan ako. Baka, ano na. Wait lang, ha? Wait lang, guys. Wait lang. So, ito yung pinaglagyan niya. Dami ng kalat. So, ito na siya. Parang siyang lalagyan na ng itlog. And, buti. Buti na lang talaga ay may seal dito. Parang talaga siyang lalagyan na ng itlog. I think yung sinil nila dito is double-sided tape. Dun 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 dun. Char. Ay! Char. Hindi pa puro set up, syempre. So, ganyan siya. Anong color nito? Color black? Dahan-dahanin natin yung pagkuha. Dun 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 dun. So, tingnan natin guys kung oh my gosh, mabigat siya. Parang kung may hawak na brilyante. Yung brilyante sis Mars. So, ito siya guys. Kita niyo ba siya? Para talaga siyang what you call that? Diamond. May kabigatan siya. So, ayan siya. And kita niyo ba? Para siyang may light sa loob. Tignan natin guys, okay? Oh, I get it. Ito yung mabigat. Ito yung mabigat, guys. So, ayan. Mabigat siya. This one is mabigat itself. Tapos, ito naman is yung lalagyanan na ng tubig and yung essential oil. So, ayan. And, as you can see, may parang red siya dito. Hindi ko alam kung para saan yan. Parang indicator ata yan na parang dyan lang. Tapos, may mga buttons siya dito. So, may maximum, minimum, tsaka 1 minute. Tapos, may power button and then siguro yung light. So, testing natin, guys.